Timbagak met ken kaidi anu gandat muntut ag sugli. I am sorry tadya maikari napanalo ngamin kisakit na ideal daw api manaw ka sa di kapay pulos nagpakada. Tawen met ati naglabas linurwam ko tinagwayas sagbay nalipatan ka namin anuang nagparparik na pagkumabiyag ko ang subli ka hindi naklata kinit kita. Hinto nagsara ka kung silaban ka ipasulik tutoy mata ako mitaken ka sakto pa'y mga to en ni pababa kastantot panang iparik na nagbiyagang naawan ka. Pinto nagsara ka kung silaban ka ipasulik tutoy mata ako mitaken ka sakto pa'y mga to en ni pababa kastanto panang iparik na nagbiyagang naawan ka. Nga agbabawi ka na ang miris mo't nagbigkutan. I am sorry, damage has been done. Tsunetim agarap sa maitura balay giken masaraka kalpasan niya siya ket panawan. Hinto nagsara ka kung silaban ka ipasulik tutoy mata ako mitaken ka sakto pa'y pangato en ipababa kastantot panang ibarik na nagbiyak